Yan. Gawa tayo ng papaitan, ang Ilocano style. Mag-isa na tayo ng bawang tsaka sibuyas. Ngayon, isa muna natin to. Laman loob ng baka. Yan, halo-halo. Paminta, durog. Konting asin. Okay na. Hintayin lang natin to mag-isa. Itong masarap na pagluto, yung may usok. Ito ang old style na pagluto rito sa probinsya. Mas masarap ang niluluto sa ganitong lutuan. Itong karning to, 2 kilo. Yung kalahati gagawin nating style sinanglaw na inasiman. Yung kalahati papaitan. Gisa ng luya. Luya, bawang, sibuyas, init, ang karne. Yan ang style ng mga Ilocano pagluto. Diba? Style nila pagluto. Pero hindi lahat ng Ilocano ganyan ito magluto. Yung iba, ganito lang style.
Yun ang sabaw. Saan ka matutulog, Bet? Saan matutulog? Nabidoon daw. Taas? Cut. Ayan, nakulo na. Pumukulo na. Etong karne to, 2 kilo na karne ng pampapait. Ngayon, lagay na natin ang paminta. Tapos, asin. Lagay natin asin. Haluin. Yan ito, pampaasim nila. Pag walang kamyas dito, mandarin. Mandarin na kalamansi ng malaki. Pwede rin sampalok, since walang akit ng sampalok, ito na lang, mas madaling kunin. Lagay natin, mas masarap yung mas maasim. Yan. 2,000 years later. Yes, pwede na tayo maglagay ng papait. Papait dito, ayun yung sinasabi nilang puro. Yan. Ito yung puro na wala sa Manila. Ayan yung ano ng ano, papait nila. Yun yung purong masarap na nilalagay nila. Yan. Kaya yung kulay ng papait nila rito maitim. Dahil purong hindi apdo yung nilalagay nila. Kaya kakaiba yung ano nila. Then after neto, lagay na natin yung sili. Siling haba. At tong ano, onion leeks. Yan. Try na lang natin maluto yan. Then, pwede na. Sarap na. Sa Ilocano, naimason. Naimason. Yan. So, pwede na yan pagkaluto. Pwede na. Ito, ang papaitang Ilocano. Na sarili kong luto. So, enjoy eating. Salamat sa panonood.